Ngayon mga kamamshi, bali ngayong araw is darating yung order ko online, mga baso at saka flavor. Kaya bago, habang wala pa, maglilinis muna ako. Bali ito, ayan siya, diba? Ito, tatanggalin ko yan lahat. Tsaka yung dalawa is tinanggal ko na. Yan, pakita ko pala sa inyo pagtanggal ko. Ito is, hilahin lang naman yan. Then ito. Ganyan. Halos ano to, pangatlong araw to ngayon na naka-stack. Kasi nawalan natin ng baso. Halos pangatlong araw ngayon na hindi nagagamit dahil parating pa lang yung. Tapos ito naman, bali, ikutin mo lang siya ng pakaliwa. Ganyan, tapos hilahin. Ikot pakaliwa, sabay hila. Ikot pakaliwa, then hila. Tapos ito, ayan, tanggalin din natin yan. Hugasan natin. Yan. Kapag hindi talaga nagagamit, parang dumudumi talaga siya. Yan. Tapos ito, tanggalin din natin to. Ay, medyo matigas nga lang to. Ito talaga medyo matigas. Ayan, natanggal ko na yung isa. Kailangan talaga is bebuelo. Ayan mga kamamshi, bali natanggal ko na siya. Alam nyo ba, nag-aalala ko lagi paglilinis ako dahil diba, ang pinaglilinis ko is basa. May mga bakal-bakal, katulad na lang ito. Ayan na siya, oh. Ito is may mga chocolate pa rin yan, pero tingin ko is kinakalawang na rin siya kumpara dun. Ayan, kasi lagi ko yung pinupunasan ng basa. Ayan guys, yun yung hugasan natin. Ayan mga kamamshi, bali yan yung ating hugasan. Tapos, ito siya. Ayan. Mga chocolate to. Ito yan siya, oh, diba? Ayan, oh. Yung kape. Ayan. Tapos mamaya, yung garapon yung lilinisan natin, yung lalagyan ng powder. Ayan na mga kamamshi, bali kanina, di ba hinugasan natin to, tapos habang pinapatuyo ko, ayan, naligo muna ako. Tapos, ayan, kapag napunasan nyo na to, hindi pa tapos ang lahat. Kasi, kailangan natin ng cotton buds. Kung wala naman kayong cotton buds, kahit anong stick na manipis, pwede nga yung posporo, tapos bulak, ayan. Kasi meron tayo dito mga susundutin, katulad na lang nito, di ba malinis na siya. Pero, kita nyo, pag syempre maghahanda tayo ng plastic or basurahan. Ayan, kasi paglalagyan ko ng mga ganitong, ginamit kong ganito. Ito medyo malinis-linis to, Ayan, dito ko ilalagay yung mga gagamitin kong pang tutuli. Ayan, ito naman, ayan, good news kasi kahit pa paano is hindi naman siya masyadong madumi. Ayan, diba? Diba? Kunti lang. Ayan siya, oh. Kasi minsan talaga, lalo na kapag chocolate, diba? Grab, tapos yung kape. Ayan siya. Okay naman. Ayan na siya, diba? Malinis-linis na siya. Okay na to. Ayan siya. Hindi ko tinipigilan hanggang gusto ko yung cotton buds na malinis-linis na. Diba? Dumi pa nga niya, Tapos ito yung ito yung pinakamahirap na ito yung pinakamahirap na tanggalin doon sa sa bendo. Tapos di ba kung mapapansin niyo, hinugasan ko na siya pero may dumi pa rin sa loob. Kasi hindi yan basta-basta natatanggal. Ayan, kailangan din natin sundutin. Oh, di ba? Yan siya, oh. Ayan, medyo luminaw-linaw na siya konti. Kaya kailangan listo yun. Ito,
Okay lang din to na hindi masyadong tuyo kasi doon nilalabasan ng tubig. Ayan guys, bali ngayon naman is ilalagay na natin siya. Bali mamaya, ituturo ko naman sa inyo kung paano maglinis ng ganito. Ayan, bali kakalasin natin yung lahat-lahat. As in lahat, kakalasin natin hanggang pati yung pinaka parang spring or yung umiikot. Ayan. Kasi, bali isa lang yung hugasan ko kasi yung dalawa is marami pang laman. Sa ngayon, isa kakabit na natin ito ngayon. Diba? Okay, keep on watching. Ay hindi, may nakalimutan pa pala ko. Siyempre lilinisan ko muna yung coffee bendo bago ko ilagay ito kasi medyo meron na rin mga pugpog ng chocolate at saka kape. Tapos ayan, ito malinis pa nga yan eh. Pero hindi ko na ipakita sa inyo, sobrang ano talaga, minsan is kumakapal talaga yan. Kailangan na talaga, ayan katulad niyan. Akala niya malinis, pero meron siyang chocolate. Malinis naman talaga, ibig sabihin meron siyang nakadikit na chocolate. Ayan siya oh. Diba? Patay na ito tutuloy. Ayan. Diba? Ayan siya. Ayan mga kamamashi, bali nalinisan ko na siya. Hindi nga fully linis, diba? Medyo ano pa kailangan yan, kaya tamad na ako. Kaya okay na yan. Alam nyo ba, kapag may piso wipe or may bed machine kayo ng ganito, kailangan masipag kayo maglinis. Kasi kapag natagalan na hindi kayo naglinis is mas mahirap matigas ng tanggalin. Katulad nito, diba? Hindi ko pala tatanggal to. Ayan, siya dyan. Pupunasan natin to ng bahagya. O, diba? Tapos yung mga ganyan-ganyan dito, yan, dumudumi din yan. Ito medyo kinalawang na siya kasi laging basa ang pinupunas ko. Dapat pala, pag pinunasan ko ng basa, may kasunod na tuyo. Ayan siya. Ayan, so lalagay ko na yung mga abot mga. Ayan, to ilalagay na natin to dyan. Ayan, isa-isahin natin. Unahin ko yung pinakaunang-una. Ayan. Ito ko siya ipapasok. Bali may gatla to. Ayan, susundan nyo lang. Hanapin nyo. Ayan, kapakapain nyo. Andito siya. Ayan, gagawin natin guys. Ayan siya. Ayan. Tapos ito naman, ayan din siya. Next, ito. Nakalak na siya. Ayan. Ito yung pinaka-importanting tuyo. Ayan. Tapos ito, ayan siya. Hindi ko pa masyadong nalinisin yung diba? Dapat kinukulikot din ano. Ayan mga kamamshi, kailangan sa likod is nakasalpak siya. Ayan, okay na. Yung isa is hugasan ko. Ipapakita ko sa inyo kung paano ba ako maghugas ng ayan, yung Tupperware na yan, yung pinaglalagyan ng powder. O diba? Sa ngayon is yan muna. Dahil hinihintay natin yung ating mga flavor at baso. Yun lang muna guys. Thank you for watching. Abangan nyo yung susunod.